Marshall Pick, Kabanata 5300 at na 40 Ang tunay na paraan ng paggamit ng soul Warmang lotus. Hindi nagtagal, ang isang space beacon sa Yangkai ay sa wakas ay nag-vibrate habang ang isang jade slip ay lumabas mula sa manipis na hangin. Agad itong kinuha ni Yangkai at iniskan ito gamit ang kanyang divine sense at isang salita lang ang nakita. Atak Ang mensahe ay nagmula sa Great Evolution Pass, at ayon sa pagbabago-bago ng Divine Sense dito, Ipinadala ito ng adjutant ni Xiang Shan, si Li Xing. Natuklasan ng Great Evolution Pass. Hindi ito nakakagulat. Napakalaki ng Great Evolution Pass na kahit na itago ito ng isang illusion array, wala pang kalahating buwan ang layo nito sa Royal City ngayon. Tiyak na makakasagabal ito sa ilang Black Ink Clansmen at matutuklasan. Ngunit ang Black Ink Clansmen na nakatuklas ng Great Evolution Pass ay dapat na nawala na sa mukha ng mundong ito kaya ang Black Ink Clan ay hindi pa rin nagpadala ng anumang abiso. Sa madaling salita, hindi pa rin alam ng Black Ink Clansmen sa paligid na Black Ink Nests ang sitwasyon. Ito ang perpektong pagkakataon para kumilos. Kung maghintay pa sila, sa sandaling kumalat ang Black Ink Clan ng balita, mawawala na si Yang Kai at ang iba pa sa sorpresa. Si Yang Kai, na nakakrossleg sa loob ng kalahating buwan, sa wakas ay tumayo, naakitin si Cheng Kui at ang atensyon ng iba. Lumabas ka! Sinabi ni Yang Kai sa mahinang boses bago nag-message kay Magaw, Chai Fang, Shen Ao, at sa iba pa. Sa susunod na sandali, mahigit isandaang figure ang lumipad palabas mula sa Black Ink Nest sa mga grupo ng dalawa o tatlo. Isa-isa, ang mga worship ay ipinatawag habang ang mga miyembro ng squad ay lumabas mula sa miniature universe ng 7th grade masters at sumakay. Matapos ang lahat ay makaupo na, ang spirit Arrays ay umugong habang dose dosen ng mga worship ang lumipad sa iba't ibang direksyon sa napakabilis na bilis. Ito ang eksena sa Black Ink Nest ni Yang Kai, ngunit ito ay naglalaro din sa iba pang tatlong Black Ink Nests. Sa sandaling ito, higit sa dalawandang human squad ang kumalat mula sa apat na Black Ink Nests sa kahabaan ng outer ring ng defense line ng Black Ink Clan. Bagaman maraming tao, gumagalaw sila sa isang maayos at tumpak na paraan. Malapit ng sumiklab ang isang malaking digmaan. Hindi umalis si Yang Kai at sa halip ay nanatili sa loob ng Black Ink Nest. Nang umalis ang mga warship, pumasok ang kanyang kamalayan sa Black Ink Nest Space. Walang pag-aaksaya ng oras, pumasok si Yang Kai sa Black Ink Nest Space at agad na sumigaw sa pamamagitan ng kanyang Divine Sense. Nagpadala ng lihim na utos si Sir Royal Lord, lumapit sa akin para tanggapin ito. Sa loob ng Black Ink Nest Space, ang dalawa o tatlong grupo ng Black Ink Clansmen na nag-uusap sa isa't isa ay kakaibang tumingin sa kanya. Una, ipinakita lamang ni Yang Kai ang mga pagbabago-bago ng kaluluwa ng isang feudal lord, kaya kung may anumang utos ang royal lord, bakit niya hihilingin sa kanya na ihatid ang mga ito? Pangalawa, kahit na mayroong isang lihim na utos, ang feudal lord, na ito ay maaari lamang itong ipadala sa buong Black Ink Nest Space. Bakit kailangan nilang maging close? Bagamat nakita ng ilan sa Black Ink Clansmen na kakaiba ang sitwasyon, hindi nila ito binigyan ng malalim na pag-iisip dahil may kaugnayan ito sa Royal Lord. Hindi nagtagal, lahat ng kaluluwa sa Black Ink Nest Space ay nagtipon sa paligid ni Yang Kai. Nagtanong ang isa sa Black Ink Clan Feudal Lords. Anong mga tagubilin ang mayroon ng Royal Lord? Sa sandaling ito, naganyong Black Ink Clansman si Yang Kai na halos kamukha ng tao. Nakangiti siyang tumingin sa lahat bago sinabing natukoy na ni Sir Royal Lord na mayroong human spy sa inyo, kaya dapat mamatay kayong lahat. Sa sandaling matapos siyang magsalita, ang spiritual energy na kanina pa niya itinatago ay biglang sumabog at sumabog sa lahat ng direksyon. Nang marinig ng Black Ink Clansmen ang mga salitang human spy, lahat sila ay nagulat, at sa oras na maabot niyang kay ang salitang mamatay, hindi pa rin sila nakaka-recover sa pagkabigla at tinamaan sila ng nakakatakot na pag-atake ng soul niyang kay. Kasama ang kanilang mga bantay. Sa isang iglap, nilamon ng napakalaking spiritual energy ang lahat ng Black Ink Plantsmen sa Black Ink Nest Space tulad ng isang napakalaking tubig. Sa pagkakataong ito, itinulak ni Yang Kai ang kanyang kaluluwa sa limitasyon, ibinabato ang lahat ng pag-iingat sa hangin. Mayroong madaling limampu o higit pang mga kamalayan na natipon dito, marami sa kanila ang mga Feudal Lord. Magiging mahirap na makahanap ng napakaraming Feudal Lord magkakasama sa labas, maliban kung mayroong isang digma ang nagaganap higit sa lahat, magiging mahirap na gawain para kay Yang Kai napatayin ang napakaraming feudal lord sa isang tunay na labanan. Ang Black Ink Nest Space ay isang magandang lugar sa bagay na ito. Hanggat sapat ang lakas ng kanyang spiritual energy outburst, magkakaroon ng pagkakataon si Yang Kai na alisin ang lahat ng tao dito sa isang iglap. Sa mismong sandali na pumutok ang kanyang spiritual energy, ang mga kaluluwa ng lahat ng high-grade clansmen at ang pito o walong feudal lord na pinakamalapit kay Yang Kai ay agad na bumagsak. Maging ang kaluluwa ni Yang Kai ay nayanig at ang kanyang soul avatar ay pansamantalang na-distort. Bagamat ang kanyang spiritual energy ay kapantay ng isang 8th grade heaven opening realm masters, hindi madali para sa kanya na harapin ang napakaraming kaaway na tulad nito ng sabay-sabay. Ang high grade clansmen ay walang magawa sa harap ng napakalaking puwersa, ngunit habang ang mga feudal lords ay maaaring hindi nakabantay laban kay Yang Kai, sa sandaling sila ay inatake, sila ay likas na lumaban nang magkasalungat ang kanilang mga kaluluwa, sobra na para kay Yang Kai na lumaban ng napakaraming mag-isa. Gayunpaman, ang mga kaluluwa na hindi pa ay nayanig sa marahas na pagsabog na ito at saglit na natigilan. Sa maikling interlude na sumunod, isang pitong kulay na liwanag ang biglang namulaklak habang ang pitong kulay na lotus ay lumipad palabas mula sa katawan ni Yang Kai. Sa sumunod na saldali, bigla itong lumaki at naging higanteng lotus at binalot ang lahat ng kaluluwa ng Black Ink Clansmen sa oras na natauhan ang Black Ink Clansmen, nakatayo na sila sa Soul Warmang Lotus. Sa pinakasentro ng Soul Warmang Lotus, ang Soul Avatar ni Yang Kai ay napangiti sa sakit, ngunit hindi iyon naging hadlang sa kanyang pag-atake. Isang napakaraming pag-atake ng spiritual energy ang umulan sa Black Ink Clansmen, na agad na pinatay ang ilan sa kanila. Ang lahat ng nakaligtas na Black Ink Clansmen ay namutla sa takot. Hanggang ngayon, wala ni isa sa kanila ang nakakaalam kung ano ang nangyari, ang alam lang nila ay ang kanilang kapwa-angkan, na matagal nang naguukol dito kamakailan, ay biglang sumabog sa lakas ng Territory Lord at nagpatuloy sa pagpatay. Sa ilalim ng matinding panggigipit ng spiritual energy mula sa isang taong kasing lakas ng isang Territory Lord, lahat sila ay natakot at hindi mapakali, na parabang tinatapakan nila ang manipis na yelo. Sa pagmamasid sa kanilang mga kapwa-angkan sa kanilang paligid ay patuloy na nahuhulog o dumaranas ng matinding pinsala ang natitirang mga Black Ink Clansmen ay hindi nang ahas na manatili pa at agad na sinubukang umalis sa Black Ink Nest Space at bumalik sa kanilang pisikal na katawan. Ngunit may nangyari na lubos na napatulala sa kanila. Karaniwan, maaari silang umalis sa Black Ink Nest Space na may isang pag-iisip, ngunit ngayon, parang may kung anong puwersa na humaharang sa kanila, na pumipigil sa kanila na bawiin ang kanilang mga kamalayan, at umalis sa awan ng kabilang partido habang nanginginig sa takot ang Black Ink Clansman, nagulat si Yang Kai. Hindi niya akalain na ang Soul Warming Lotus ay maaaring magpakita ng ganoong epekto. Sinusubukan lang niya ito, ngunit hindi niya inaasahan na mangyayari ito. Ang ideyang ito ay nagmula noong siya ay nakulong dati sa Black Ink Nest Space. Noong nakaraan, noong sinubukan niyang kunin ang ganap na control sa mid-grade Black Ink Nest, nakulong siya ng Black Ink Clan sa Royal Lord Black Ink Nest Space sa pamamagitan ng hindi kilalang paraan siya ay nakulong sa espasyong iyon sa loob ng ilang taon bilang isang resulta, at kung hindi dahil sa soul Warming lotus, siya ay namatay. Hindi niya alam kung paano tatakan ang Black Ink Nest Space, kaya kinuha niya ang Soul Warmang Lotus at sinubukan itong gamitin bilang isang uri ng hadlang upang hindi makaalis ang lahat ng nakabalot sa loob nito. Sa pinakamagandang senaryo, gagana ito, at kung hindi, wala siyang mawawala sa pagsubok. Laking gulat niya, Talagang gumana ito, at mas mahusay kaysa sa inaasahan niya. Sa sandaling ito, ang lahat ng Black Ink Clansmen ay hinayla sa Soul Warming Lotus, kaya maliban na lang kung makalusot sila sa mga paghihigpit ng Soul Warming Lotus, hindi sila makakaalis sa Black Ink Nest. Kawili-wili. Kudlit. Walang katapusang umalang awang ang mga panaghoy at sumpa ng Black Ink Clansmen. Walang nakakaintindi kung bakit naging uhaw sa dugo ang kapwa ang ito sila ay nakulong, hindi na makalaban at hindi makatakas. Hindi nagtagal, nilamon ng kawalan ng pag-asa ang lahat ng Black Ink Clansmen, hindi nagaksaya si Yang Kai ng anumang oras sa pakikipag-usap, at hindi rin siya gumamit ng anumang soul secret techniques, binumbulang niya ang mga ito ng purong spiritual energy attacks, umaasa sa kanyang mas mataas na cultivation para durugan ang kanyang mga kaaway. Sunod-sunod na bumagsak ang Black Ink Clansmen. Napahalakhak si Yang Kai habang nagpapatuloy siya sa isang pagpatay. Siya ay gumugol ng ilang taon sa Black Ink Battlefield. Napatay pa niya ang Territory Lords, ang gulugad ng Black Ink Clan, ngunit walang araw na napakadali niyang napatay. Ito ay hindi lamang dahil sa isang gap sa lakas bagaman, ngunit din dahil ang human race ay sa wakas ay nagkusa na umatake pagkatapos ng hindi mabilang na mga taon. Sa kanya nagsimula ang krusada. Pagkatapos ng mahabang oras ng incense of stick, ibinaling niyang kay ang kanyang tingin sa huling nakaligtas. Ang soul avatar ng huling feudal lord ay walang kapantay na madilim at habang nakatitig siya kay Yang kai, hindi makapaniwalang nagtanong siya. Bakit? Bakit mo ito ginagawa? Kahit ngayon, hindi sumagi sa isip niya na maaaring tao si Yang kai. Noong si Yang kai ay gumugugol ng kanyang mga araw dito, maraming beses na siyang kinausap ng feudal lord na ito at mukhang nababagay si Yang kai, kaya hindi niya talaga maintindihan kung bakit biglang pinatay ni Yang kai ang napakaraming clansmen niya. Dahil puro kayo basura hindi ka na kailangan ng Royal Lord. Malamig na tiningnan siya ni Yang Kai. Hindi na kami kailangan ng Royal Lord. Naramdaman ng Feudal Lord na siya ay tinamaan ng kidlat at ang kanyang kaluluwa ay lumabo. Ayaw niyang paniwalaan ito, ngunit ang paghahayag na ito ay isang malaking dagok sa kanya. Hindi binigyan ni Yang Kai ang kabaligtaran ng anumang pagkakataon na magtanong ng higit pang mga tanong at ipinutok sa kanya ang isang bolt ng spiritual energy na naghiwalay sa kabilang partido pagkatapos lamang ng isang incense stick na halaga ng oras, ang dating buhay na buhay na Black Ink Nest Space ay mayroon na lamang isang tao na natitira, si Yang Kai. Ang iba ay patay na. Maaaring nakapatay si Yang Kai ng maraming kaaway, ngunit kailangan niyang magbayad ng halaga sa anyo ng pinsala sa kanyang kaluluwa. Gayunpaman, hindi niya sineseryoso ang mga pinsalang ito. Salamat sa lahat ng pagkakataong ginamit niya ang Soul Rending Thorn, nasanay na si Yang Kai sa sakit ng pagkakasugat ng kanyang soul hanggat hindi agad nawasak ang kanyang kaluluwa, ibabalik ng soul Warming lotus ang pinsala. Magkagayon man, nagsisi pa rin siya ng kaunti na hindi siya nakapaglinang ng anumang makapangyarihang soul secret techniques. Ito ay magiging mas madali para sa kanya na patayin ang kanyang mga kaaway sa lugar na ito. Dapat ko bang linangin ang ilang soul secret technique sa pagbalik ko? Kung hindi, wala akong magagawa kundi ang mag sa ganitong malamyang paraan sa susunod na makatagpo ako ng katulad na sitwasyon. Kudlit ngunit sa pag-iisip, maaaring hindi na muling magkakaroon ng ganitong labanan laban sa Black Ink Clan. Ito ay magiging ganap na walang kabuluhan upang linangin ang gayong mga pamamaraan sa kasong iyon. Tinuwanan ni Yang Kai ang kanyang sarili at lalabas na sana. Ngunit biglang, may napansin siya at sinimulan itong maingat na inspeksyonin. Maya-maya, napuno ng kakaibang tingin ang mukha niya. Laking gulat niya, ang mga soul ng Black Ink Clansmen na napatay niya ay talagang naabsorb ng soul Warming lotus at naging pure spiritual energy na ngayon ay ginagamit upang ayusin ang mga pinsalang natamo niya. Tuwang-tuwa si Yang Kai. Ang soul Warming lotus ay nakakagawa pa ng ganito. Kudlit. Maraming taon na ang nakalipas mula noong unang nakuha ni Yang Kai ang soul Warming lotus, ngunit ngayon lang niya napagtanto na maaari talaga nitong pinuhin ang spiritual energy ng iba para magamit niya. Maaaring ito ang totoong paraan ng paggamit ng Soul Warming Lotus. Kudlit, sa pag-iisip, napagtanto niya na hindi pa siya nakakalagkad ng isang kaaway sa Soul Warming Lotus para lumaban noon. Kahit na sa maraming laban na kanyang nakalaban sa mid-grade Black Ink Nest, magtatago lang siya sa loob ng Soul Warming Lotus at aasa dito para labanan ang mga pag-atake ng Black Ink Clan Territory Lords. Kapag gumaling siya, lalabas siya at gagamitin ang Soul Rending Thorns para patayin ang kanyang mga kaaway bago bumalik sa Soul Warming Lotus para makabawi. Dahil dito, kahit na nakapatay na siya ng maraming Territory Lords at 8th Grade Black Ink Disciples, ang kanilang spiritual energy ay hindi na ng Soul Warming Lotus pagkatapos ng kanilang pagkamatay. Sa pagkakaalam ni Yang Kai, ang pinakamalaking paggamit ng Soul Warming Lotus ay nasa defensive at restorative na kakayahan nito. Ngayon, kakaiba ang natutunan niya. Ang lahat ng blacking clansmen sa espasyong ito ay namatay sa loob ng Soul Warming Lotus, Bounds, at nang gumuho ang kanilang souls, lahat ng kanilang dispersed spiritual energy ay naabsorb ng Soul Warming Lotus, matapos dalisayan ng Soul Warming Lotus ang spiritual energy, inilipat ito kay Yang Kai, inayos at pinalakas ang kanyang soul. Ang epektong ito ay nagpaalala kay Yang Kai ng flawless purifying golden lotus ni Wukong, na mayroon ding katulad na epekto ng pagdadalisay ng lahat ng pisikal na dumi. Kung hindi dahil sa Flawless Purifying Golden Lotus, ang enerhiya ni Wukong ay hindi maihahambing sa kanyang patuloy na paggamit ng Heaven Devil Uring Battle Look, at hindi niya kailanman makukuha ang kanyang kasalukuyang mga tagumpay. Martial Pick, Kabanata 5350 Pagtambang at Paghabol Ang kambal na lotus ay mga innate supreme treasures. Ang Flawless Purifying Golden Lotus ay nagbigay daan kay Wukong na sumitsap ng lahat ng uri ng enerhiya ng walang anumang pag-aalala. Maaari niyang makuha ang anumang bagay, at hindi kailanman mag-alala tungkol sa anumang anyo ng mga sekwele. At habang natutuklasan na ngayon ni Yang Kai, ang Soul Warming Lotus ay maaari ding mag-alis ng mga dumi mula sa anumang anyo ng spiritual energy, na nagpapahintulot sa gumagamit na madaling makuha ito at palakasin ang kanilang kaluluwa ang isa ay nakinabang sa pisikal na katawan, ang isa ay ang kaluluwa. Hindi napigilan ni Yang Kai ang mapatawa pagkatapos ng hindi sinasadyang pagtuklas na ito. Kung hindi niya nawasak ang mga kaluluwa ng napakaraming Black Ink Clansmen na narito ngayon, tuluyan na niyang nalilimutan ang kakayahang ito ng Soul War Mang Lotus. Ngunit sa pag-iisip, kahit na alam niya ito ng mas maaga, maaaring hindi niya ginamit ang pamamaraang ito upang patayin ang kanyang mga kaaway ang kanyang soul na lumalakas ay isang magandang karanasan, ngunit mahalaga pa rin ang mga pangyayari. Ang kanyang cultivation ay nasa 7th grade heaven opening realm, habang ang kanyang soul ay may hahambing sa isang 8th grade heaven opening realm masters. Bagamat ang kanyang kaluluwa ay isang kaharian na mas mataas kaysa sa kanyang paglilinang, wala itong gaanong epekto sa kanya. Ngunit kung ang kanyang soul ay maihahambing sa isang 9th grade Heaven Opening Realm Master habang ang kanyang cultivation ay nananatili sa 7th grade, magkakaroon ng imbalance sa pagitan ng kanyang pisikal na katawan at soul na magdudulot ng hindi inaasahang kahihinatnan. Ang higit na hilaw na kapangyarihan ay hindi palaging katumbas ng pagiging mas malakas. Ang lakas lamang na malayang makontrol ng isang tao ay ang tunay na lakas. Hindi pa huli ang lahat para matuklasan ang mga epekto ng Soul Warming Lotus, kaya hindi naramdaman ni Yang Kai na dapat siyang madismaya tungkol dito. Salamat sa purong spiritual energy na ito na nagpapalusog sa kanyang kaluluwa, hindi lamang mabilis na nakabawi ang kaluluwa ni Yang Kai, ngunit lumaki pa ito ng bahagya. Nang matapos ang lahat dito, binawi ni Yang Kai ang kanyang malay at umalis sa Black Ink Nest bago bumaril sa kawalan. Kaagad pagkatapos, ang low-grade Black Ink Nest ay sumabog sa kanyang likuran. Ang limandaang 7th grade masters na namumuno sa mahigit 200 squads ay nagkahiwa-hiwalay na upang salakayin ang kanilang mga target. Ito ay isang perpektong pagkakataon upang maalis ang pinakamaraming puwersa ng Black Ink Clan hanggat maaari bago tuluyang matuklasan ang Great Evolution Pass at nag-react ang kaaway. Hindi bumalik si Yang Kai sa Dawn ng Light. Kahit nawala sila ni Fang Ying, mayroon pa rin 7th grade masters ang Dawn Squad na nangangasiwa dito kasama ng napaka-customize na worship tulad ng Dawning Light, hindi magkakaroon ng problema ang Dawn Squad sa pag-aalaga ng ilang low-grade black ink nests. Sa katunayan, kahit walang Dawning Light, maaaring maghiwalay ang Dawn Aquad at atakihin ang dalawang magkaibang black ink nests ng sabay-sabay at wala pa rin isyo. Ginamit ni Yang Kai ang Space Principles upang mabilis na masakop ang isang malawak na distansya sa kawalan. Ilang sandali pa, nakapasok na siya sa detection range ng isa pang black ink nest. Ilang paghinga pagkatapos noon, nasa harapan na niya ang Black Ink Nest. Kakapadala lang ng Black Ink Nest ng team para tingnan kung sino ang sumalakay sa kanilang teritoryo, at ang magkabilang panig ay bumangga sa isa't isa isandaang libong kilometro lang ang layo mula sa Black Ink Nest. Lumakas ang aura ni Yang Kai habang itinutulak niya ang Asher Dragon Spear palabas, ang kanyang figure ay bumaril pasulong habang siya ay dumaan sa Black Ink Clansmen. Sa sumunod na sandali, sunod-sunod na sumabog ang Black Ink Clansmen sa likuran niya. Maging ang Feudal Lord na mumuno sa kanila ay walang pagbubukod. Sa sumunod na sandali, ang low-grade Black Ink Nest na isang daang libong kilometro ang layo ay dumanas din ng matinding suntok. Ang Black Ink Clan ay dumanas ng napakalaking casualty at hindi nagtagal, isang matibay at nakakatakot na figure ang lumipad palabas sa nasirang Black Ink Nest, ang kanyang mga mata ay puno ng galit at pagkalito. Ginagamit niya ang Black Ink Strength ng kanyang Black Ink Nest para palakasin ang defense line, kaya siya ay ganap na nakatutok sa kanyang gawain at nahuli ng husto ng ang nakakatakot na pag-atake ay tumama sa kanyang black ink nest. Hindi lang siya nasugatan, kundi pati ang kanyang black ink nest ay halos nawasak. Agad na tumingin ang feudal lord sa pinanggalingan ng pag-ataking ito, at nakita niya ang isang lalaking may hawak na sibat na mabilis na papalapit sa kanya. Ang feudal lord ay nasa tabi ng kanyang sarili sa pagkabigla. Tao. Isang tao talaga ang dumating para sa ang lugar na ito. Kudlit. Hindi ako ang kapareha niya. Kudlit, bagamat hindi niya alam kung bakit umaatake ang isang tao, at nag-iisa doon, nararamdaman niya kung gaano kalakas ang taong ito at agad na nalaman na hindi siya ang kalaban ng iba. Ang feudal lord ay medyo natarante sa parehong oras. Ang kabilang partido ay malinaw na nagpapalabas ng aura ng isang 7th grade master, ngunit nakita niya ang momentum ng tao na ito na mas nagbabanta kaysa sa ilang 8th grade masters na nakita niya mula sa malayo. Matapos itong mapagtanto, ang feudal lord ay hindi nang ahas na manatili pa. Ngunit nang siya ay tatalikod na at tatakas, ang espasyo sa paligid niya ay nagyelo glit. Ang sandaling ito ay ang pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang Asher Dragon Spear ay bahagyang dumaan sa ulo ng feudal lord, tulad ng isang mahinang simoy ng hangin, ngunit sapat na iyon para sumabog ang ulo ng feudal lord, na nagpadala ng isang fountain ng itim na dugo na bumulwak mula sa kanyang leeg habang ang kanyang walang ulo na bangkay ay kumikibot sa kinalalagyan Ang figure ni Yang kai ay dumaan sa feudal lord habang napapanahong kinuha niya ang kanyang space ring habang naroon siya Sa susunod na sandali, milyon-milyong kilometro na ang layo niya gamit ang instantaneous movement Isang black ink nest, dalawang black ink nest, tatlong black ink nest Saan man dumaan si Yang kai, lahat ng low-grade black ink nests ay sesabog sa pira-piraso, at lahat ng black ink clansmen na nagbabantay sa kanila, maging sila ay feudal lords o high-grade clansmen, ay mamamatay kaagad. Lahat sila ay walang lakas na lumaban. Napakalaki ng defense line ng Black Ink Clan, kaya medyo malaki ang distansya sa pagitan ng bawat Black Ink Nest, ngunit ang distansyang ito ay wala para kay Yang Kai dahil sa kanyang mastery sa Dao of Space. Nagawa niyang sirain ang tatlo o apat na Black Ink Nest sa isang oras walang makakapantay sa bilis na ito, kahit isang 8th grade Heaven Opening Realm Master ay hindi ito magagawa. Maaaring maalis ng isang 8th grade Master ang lahat ng Black Ink Clansmen na ito sa isang galaw, ngunit sa mga tuntunin ng bilis, si Yang Kai ay may kakaibang gilid. Higit pa rito, ang napakalaking lakas ng pakikipaglaban ni Yang Kai na naging dahilan ng kanyang pagiging hindi magagapi sa parehong realm ay nagbigay daan sa kanya na gumamit ng kapangyarihan halos kapantay ng isang 8th grade Masters. Kaya naman, ang pagpatay sa mga Black Ink Clansmen na ito ay kasing dali ng pagflip ng kanyang kamay. Ito ang kanyang pinakamalaking kalamangan. Ang Black Ink Nest sa pinakalabas na ring ng Black Ink Clans Defense Line ay sunod-sunod na nawasak at wala ni isang Black Ink Clansman sa mga pugad na ito ang naligtas. Halos limanda Black Ink Nests ang nawala sa loob lang ng kalahating araw. Halos 10% ng mga Black Ink Nests na ito ay nawasak niyang kay lamang, samantalang ang natitirang 70% ay kinuha ng 200 squads. Sa madaling salita, inalis ni Yang Kai ang halos 50 Black Ink Nest sa loob lamang ng kalahating araw, habang ang 200 squads ay nagawa lamang nasirain ang dalawa o tatlong Black Ink Nest sa karaniwan. Hindi dahil mahina ang mga squad na ito. Sa dalawang squad na nagtutulungan, ang bawat koponan ay karaniwang mayroong apat o limang 7th grade heaven opening realm masters. Ang low-grade black ink nests at ang kanilang mga bantay ay karaniwang walang kapangyarihan laban sa gayong pwersa, ngunit ang human squads ay nagaksaya ng halos lahat ng kanilang oras sa paglalakbay sa pagitan ng mga target. Pagkatapos ng isa pang kalahating araw, tumaas pa ang tali. Ang bigla ang pagkawala ng napakaraming black ink nests sa loob lamang ng isang araw ay hindi napapansin ng black ink clan. Ang Great Evolution Pass ay hindi pa nalantad. Kahit na napansin ng ilang dumaraan na Black Ink Clansmen ang Great Evolution Pass, mabilis silang pinatahimik ng 8th Grade Division Commanders na nagbabantay dito bago sila makapag-alarm. Gayunpaman, ang mas maskalang ng low-grade Black Ink Nests at ang pagkamatay ng napakaraming feudal lords ay higit pa sa sapat upang alertuhan ang Black Ink Clan. Ang Black Ink Clan ay hindi tanga. Mayroong ilang dahilan para sa napakaraming black ink nest na biglang nawalan ng pakikipagugnayan sa Royal City, kung saan ang pag-atake ng kaaway ang pinakamalamang na kaso. Ang Royal City ay naglabas ng isang serye ng mga utos na nagpapadala ng mga kuponan na pinamumunuan ng mga feudal lord upang siyasatin ang sitwasyon. Sa isang kisap mata, nagsimulang maghanda ang Royal City para sa labanan habang napuno ang hangin ng nakamamatay na kapaligiran. Nawalan na ng bilang si Yang Kai kung ilang black ink nest ang nawasak niya, ngunit nagkakaroon siya ng oras sa kanyang buhay. Kaya niyang patayin ang mga miyembro ng black ink clan sa loob ng kanyang puso ng walang anumang pag-aalala. Dahil sa patuloy na panliligalig ng Old Ancestor Xiao Xiao, ang mga Territory Lords ay masyadong natakot na umalis sa Royal City maliban kung talagang kinakailangan. Dahil dito, ang lahat ng Black Ink Nests ay mayroon lamang mga feudal lords na nangangasiwa sa kanila, na walang pinagkaiba sa mga isda sa Chopping block para kay Yang Kai. Walang makakalaban sa kanyang Asher Dragon Spear. Hindi lang si Yang Kai ang nasa isang killing spree, ngunit maging ang ibang squad ay mabilis na inaalis ang lahat ng mga kaaway na mahahanap nila, lalo na ang tatlong special operations squad na nag-iwan ng bakas ng mga bangkay at dugo saan man sila dumaan. Walang kwersa ng Black Ink Nest ang makatiis sa pagrampa ng tatlong elite squad na ito. Sa isang punto, nang siyang kaya ay patungo sa isa pang black ink nest, bigla siyang nakakita ng kakaiba. Isang napakalaking black ink nest na mabilis na lumilipad patungo sa Royal City. Ang black ink nest ay mahigpit na binabantayan ng dose-dose ng black ink clansmen na maingat na nag-escort dito. Agad na naunawaan ni Yang Kai na ang pagkakaroon ng Great Evolution Pass ay malamang na sa wakas ay nalantad, at gayon din ang pagkawasak ng Black Ink Nest sa mga kamay ng human attackers. Kung hindi, hindi kikilos ang Black Ink Clan sa ganoong paraan. Dapat ay inutusan ng panig ng Royal City ang Black Ink Clansmen sa pinakalabas na ring ng defense line na bumalik at dumpensa. Ang mga feudal lords ay hindi na kayanan na humiwalay sa kanilang mga Black Ink Nests, kaya kahit na sila ay umaatres, sinubukan nilang dalhin ang kanilang mga Black Ink Nests, ngunit ito ay hindi maiwasang magpabagal sa kanila. Sa huli, ang grupong ito ng Black Ink Clansmen ay hindi nakatakas hinabol sila ni Yang Kai at nagsimula ng isa pang patayan, na tumagal ng hindi hihigit sa isang dosenang paghinga. Nang umalis siya, nawasak ang lahat, maging ang Black Ink Nest. Matapos makita ang sitwasyong ito, tumigil si Yang Kai sa paligid ng paligid at sa halip ay nagsimulang umaban patungo sa inner circle. Mula sa sandaling ito, lumipat ang misyon ng dalawandang human squad mula sa ambas tungo sa pagtugis. Pagkalipas ng tatlong araw, walang ideya si Yang Kai kung saan siya dinala ng kanyang pagtugis o kung ilang Black Ink clansmen ang napatay niya. Mula nang magsimula ang kanyang pag-atake, hindi tumigil ang kanyang lakad. Ngunit dahil ang Black Ink clan ay nagsimulang bumalik upang ipagtanggol ang Royal City at hindi na nananatili sa lugar, ang kanyang kahusayan ay lubhang nabawasan. Kailangang mahanap ni Yang Kai ang mga bakas ng Black Ink clan sa malawak na kawalan. Sa kabutihang palad, karamihan sa mga feudal lords ay hindi na kayanan na humiwalay sa kanilang mga black ink nests, kaya kahit na sila ay babalik sa royal city, dinadala nila ang kanilang mga black ink nests. At ito ay ginawa silang madaling target. Kitang-kita niya ang mga ito gamit ang kanyang Demon Eye of Annihilation, gaano man kalaki ang distansya sa pagitan niya at ng mga Black Ink Nests ay sadyang napakalaki para itago. Isa pang Black Ink Nest ang winasak ni Yang Kai, kasama ang dose-dose ng Black Ink Clansmen ang dalawang Field Lords ay hindi makapaniwala na hindi sila makatiis kahit isang pag-atake mula sa isang 7th grade human master. Ang mga basag na piraso ng Black Ink Nest ay lumipad kung saan saan. Nang malapit ng umalis si Yang Kai, nasulyapan niya ang isang bagay mula sa gilid ng kanyang mga mata at itinoon ang kanyang tingin dito. Sa sumunod na sandali, nagbago ang kanyang ekspresyon nang agad siyang lumipat dito at huminto sa harap ng isang bagay na kasing laki ng pinto na tila hindi ginawa mula sa isang uri ng matibay na metal. Matapos titigan ito saglit, inabot ni Yang Kai at kinuha ito. Matapos pag-aralan ito ng ilang sandali, ang kanyang mukha ay naging madilim at madilim. Bagamat inaasahan na niya ito, nang makita niya ang bagay na ito, natitiyak ni Yang Kai na ang Snow Wolf Squad. Ay wala na, ang bagay na nasa kanyang kamay ay isang material na ginamit ng mga tao upang pinuhin ang mga worship. Sa partikular, ito ay isang halwang metal ng ores na matibay at isang mahusay na konduktor ng world force, na ginawa itong lubos na angkop para sa pagtino sa katawan ng isang warship. Dahil natagpuan niya ito dito, nangangahulugan ito na nawasak ang isang human warship sa lugar na ito. Ito ay bahagi ng pagkasira nito. Maliban sa warship ng Snow Wolf Squad, walang ibang human warship ang maaaring dumating sa locus yung ito bago ngayon. Dahil nakita niya ang mga nasira dito, medyo malinaw ang nangyari sa Snow Wolf Squad. Kasabay ng mensaheng ipinadala sa kanya ni Yao Kang Cheng noong araw na iyon, hindi maiwasan niyang kainamayak. Nakatagpo ba talaga sila ng Royal Lord? Ngunit ang old ancestor Xiao Xiao ay nakatitiyak na ang Royal Lord ay hindi pa nakaka-recover. Ang lugar na ito ay mga sampung araw na paglalakbay mula sa Royal City at maaaring ituring na gitnang bahagi ng linya ng depensa ng Black Ink Clan, kaya paano makakaharap ng Snow Wolves ang Royal Lord dito? kung ang royal lord ay nasugatan ng husto gaya ng sinabi ng old ancestor Xiao, Xiao kung gayon hindi hindi siya lilito dito. Ngunit kung hindi nasagasaan ng mga snow wolves ang royal lord, paano sila naging walang kapangyarihan na maging ang kanilang warship ay agad na nawasak? Kailangang malaman na bilang special operations squad, ang snow wolves ay mayroon ding custom na warship na higit na nakahihigit sa ordinaryong squad grade warships. Ang snow wolves ay gumugol ng hindi mabilang na military merit sa kanilang sariling warship, na humihiling sa artifact refine ng Great Grandmaster sa pas na baguhin at pagandahin ito. Sa ganitong worship at sa sarili nilang lakas, kahit na tumakbo ang Snow Wolf Squad sa nag-iisang Territory Lord, makaka-atres pa rin sila ng walang labis na problema. Gayunpaman, mayroon lamang sapat na oras si Yao Kang Cheng para magmadaling magpadala ng maikling mensahe bago tumahimik. Marshall Pick, Kabanata 5351 Pagpatay sa kanyang daan sa paikot ng Royal City Maaaring nakita ni Yang Kai ang napakaraming pagkamatay kaya nakasanayan na niya ito, ngunit naging mabigat pa rin ang kanyang kalooban. Walang gaanong Special operation Squads Ang bawat Great Pass ay mayroon lamang isang dakot, at ang bawat isa sa kanilang mga squad leaders ay may mataas na pagkakataon na umabant sa 8th grade. Marami sa kasalukuyang 8th grade division commander ay dating mga squad leaders ng naturang mga elite squad. Hindi pabanggitin, ang Snow Wolf Squad ay may kabuang sampung 7th grade Heaven Opening Realm Masters, kaya hindi lang si Yao Kang Cheng ang may magandang pagkakataon na sumulong sa 8th grade. Ngayong ganap na silang nabura, ang human race ay nawalan ng mag-asawang 8th grade na mga panla. Ngunit hindi pa rin ito ang pinakamabigat sa isip ni Yang Kai. Ang pinaka-inaalala niya ay ang kalagayan ng Royal Lord, at kung personal na pinatay ng Royal Lord o hindi ang Snow Wolf Squad. Sa kasamaang palad, walang nakakaalam kung ano ang nangyari noon, kaya ang tanging paraan upang malaman kung ano ang nangyari ay maghintay para sa tunay na digmaan upang magsimula. Inalis ni Yang Kai ang mga labi ng warship bago lumakas ang kanyang aura. Para siyang maliwanag na lampara sa madilim at mapanglo na walang laman na puno ng black ink strength. Sa susunod na sandali, nag-iwan siya ng nakakasilaw na bakas ng liwanag sa kanyang gising habang siya ay bumaril, naghahanap ng target para ilabas ang kanyang galit nakatagpo ni Yang Kai ang nagbabalik na puwersa ng Black Ink Clan sa malawak na kawalan paminsan-minsan, at lahat ng Black Ink Clansmen na kanyang nasagasaan ay walang awang pinatay. Pagkalipas ng limang araw, si Yang Kai, na nangangaso sa Black Ink Clan, ay biglang napansin ang malakas na pagbabago-bago ng enerhiya na nagmumula sa isang tiyak na direksyon. May nag-away. Agad siyang lumipad patungo sa pinanggalingan upang suriin ang sitwasyon kung saan nakita niya ang isang human worship na umiikot sa isang low-grade black ink nest, umaatake dito hanggang sa ito ay puno ng mga butas. Isang feudal lord ang nakatayo sa ibabaw nitong black ink nest, galit na umuungal habang nagkas ng serye ng secret techniques, kahit na wala siyang magawa sa warship. Kapag ang dalawang lahi ay nagtagpo sa isa't isa sa kawalan, ang mga tao, na nagtataglay ng mga worship ay palaging may malaking kalamangan samantalang ang mga feudal lords, na ayaw iwanan ang kanilang mga black ink nests, ay naging target. Higit pa rito, sa puntong ito, halos imposible para sa mga feudal lords na iwanan ang kanilang mga black ink nests. Maaaring gamitin ng isang feudal lord ang kanyang black ink nest para bigyang kapangyarihan ang kanilang sarili at labanan ang human squads, ngunit kung abandonahin nila ito, mawawala sa kanila ang lahat ng pagkakataong makaligtas dito ng buhay. Ang Human Squad ay isang ordinaryong squad lamang na may isang dosina o higit pang mga miyembro, na pinamumunuan ng dalawang 7th grade masters. Sa oras na dumating si Yang Kai, ang Black Ink Nest ay nasa bingit na ng pagbagsak. Ilang high-grade at low-grade Black Ink Clansmen ang buong tapang na bumaril ng diretso patungo sa warship sa ilalim ng utos ng Feudal Lord, ngunit wala ni isa man sa kanila ang nakalapit bago sila nabugbog ng iba't ibang pag-atake ng mga hanay ng warship. Sa hitsura nito, ang grupong ito ng Black Ink Clansmen ay hindi na makakatagal ng mas matagal. Ang Black Ink Nest ay mawawasak sa loob ng halos isang oras, at sa panahong iyon, isa o dalawang feudal lords na lang ang mananatiling buhay. Ang tagumpay ay itinakda sa bato para sa mga tao. Walang pakialam si Yang Kai na magdagdag ng bulaklak sa bouquet na nasa harapan niya at umatake din gamit ang kanyang sibat habang ang kanyang mabangis na aura ay nakalok sa may-ari ng Black Ink Nest mula sa malayo. Ang puso ng feudal lord ay tumalun sa kanyang lalamunan at agad niyang ibinaling ang kanyang tingin kay Yang Kai, ngunit ang tanging nakita niya ay isang mabilis na papalapit na dulo ng sibat. Ang feudal lord ay isa ring mapagpasyang tao, kaya nang mapagtanto na ang mga bagay ay hindi maganda para sa kanya, baliw niyang pinakilos ang kapangyarihan ng kanyang black ink nest. Biglang sumabog ang kanyang aura habang nagpadala siya ng hampas ng palad kay Yang Kai. Isang shockwave ang kumalat palabas habang si Yang Kai at ang feudal lord ay lumipad sa isa't isa, nagpatuloy sa ilang sampu-sampung libong kilometro bago sila huminto at nagpatatag. Sa susunod na sandali, nahati ang balat ni Yang Kai habang ang dugo ay bumulwak mula sa isang sariwang sugat na natamo sa kanya. Ang desperadong ganting atake ng feudal lord ay sa wakas ay nagawang masugatan si Yang Kai ang bilang ng mga black ink nests na winasak ni Yang Kai nitong mga nakaraang araw mula noong nagsimula ang digmaan ay mahirap bilangin, at ang bilang ng mga feudal lords na nasawi sa kanyang mga kamay ay mas matas pa. Higit pa rito, palaging lalabas si Yang Kai sa tuwing umaatake siya, sinusubukang pukse ng kaaway sa pinakamaikling panahon na posible upang mabilis siyang sumugod sa susunod na lokasyon. Imposibleng manatiling hindi nasaktan sa gayong matinding labanan. Sa kasalukuyan, ang bilang ng mga sugat sa katawan ni Yang Kai ay halos kapareho ng bilang ng mga Black Ink Clansmen na kanyang napatay. Kung hindi dahil sa kanyang makapangyarihang Dragon Vein, ang mga sugat na ito lamang ay hindi na siya makagalaw. Ang pinakamalakas na aspeto ng isang makapangyarihang Dragon Vein ay ang tenacity at kakayahan sa pagbawi. Kaya, hindi sineseryoso ni Yang Kai ang maliliit na sugat na ito. Sa kabilang banda, sa sandaling ito, ang malaking Black Ink Nest sa likod ni Yang Kai ay nahati sa kalahati, at ang master ng Black Ink Nest, ang Feudal Lord na nakipag sa kanya, ay nawawala ang kalahati ng kanyang katawan. Ang Feudal Lord ay hindi papatay, ngunit siya ay mabilis na naging ambon ng dugo sa ilalim ng patuloy na barrage ng Human Race Worship. Sa oras na bumalik si Yang Kai sa larangan ng digmaan, tapos na ang laban. Tiyak na nakita na ng squad leader si Yang Kai noon habang mabilis siyang humakbang pasulong at bumati. Brother Yang Lihim siyang napahanga. Kasalukuyang napapalibutan ang buong katawan ni Yang Kai ng makapal na layuning pumatay, isang napakasiksik na halos nakikita, napatunay kung gaano karaming ka Black Ink Clansmen ang napatay niya nitong mga nakaraang araw. Ang katawan ni Yang Kai ay napuno ng dugo at mga sugat, ang maluwalhating terpeyo ng kanyang mga laban sa daan. Bahagyang tumango si Yang Kai bago mausisa na nagtanong, Saan ka nang galing? hindi niya nakita ang dalawang miyembro ng 7th grade ng squad na ito sa limandaang 7th grade masters na itinalaga sa kanya dati. Bagamat hindi niya personal na kilala ang lahat ng limandaan, mayroon pa rin siyang impresyon sa kanilang mga mukha. Ang 7th grade master, na bumati sa kanya, ay sumagot. Ilan sa amin ang na-deploy mula sa Great Evolution pa sa ilalim ng utos ng Army Commander upang harangin ang tumatakas na Black Ink Clansmen. Naunawaan ka agad ni Yang Kai ang kaayusan ni Siang Shan ay masinsinan at makatwiran. Ang limandaang 7th grade humans ay ipinadala upang tambangan ang panlabas na linya ng depensa ng Black Ink Clan, ngunit kapag natanggap na ng Black Ink Clan ang balita tungkol sa nalalapit na pag-atake, ang mga feudal lords sa paligid ay tiyak na babalikan sa Royal City. Sa kabilang banda, ang Great Evolution Pass ay nauna sa mga nagbabalik na feudal lord. Kaya, ang Great Evolution Pass ay nagdeploy ng ilang squad para harangin ang mga nagbabalik na feudal lords na ito napagtanto din ni Yang Kai na malamang na pinatay niya ang buong perimeter ng Royal City, kung hindi ay hindi siya makakatagpo ng isang tao mula sa Great Evolution Pass. Hindi na nagaksaya pa ng oras si Yang Kai sa maliit na usapan. Itinaas niya ang kanyang Asher Dragon Spear at nagbabala. Mag-ingat, kung makatagpo ka ng isang malakas na kaaway, subukang makipagtulungan sa iba pang mga squad. Dapat mayroong ilan sa ating mga tao sa malapit. Agad na nagteleport si Yang kai pagkatapos na bigyan ng babala ang 7th Grade Heaven Opening Realm Master. Ang 7th Grade Master ay walang humpay na bumamantong hininga, tumingin sa direksyon kung saan siya nawala. Kahit na pareho tayong nasa 7th Grade, hinding hindi ko siya mapapantayin. Lahat sila ay nasaksihan ng kanilang sariling mga mata ang kapangyarihan ni Yang kai. Ang parehong kaaway na matagal nang nilalabanan ng kanilang squad ay pinaalis ni Yang kai sa isang pag-atake lamang nagkaroon ng napakalaking agwat sa pagitan nila. Ang iba sa squad ay nakangisi sa kanilang leader. Wala kaming ganoong kapangyarihan, kaya hindi kami makagalaw ng mag-isa, ngunit hindi na kailangang maliitin ang aming sarili. Ang digmaan ay hindi nilalabanan ng isang tao lamang. Tumango ang 7th grade squad leader bilang pagsangayon. Tama, ito ay isang digmaan, isang buhay at kamatayan na pakikibaka sa pagitan ng dalawang lahi. Kailangan lang nating gawin kung ano ang kaya nating gawin. Sumunod, itinuro niya ang isang tiyak na direksyon at sumigaw. Tere sa direksyon na iyon. Malakas na tumugon ang lahat habang tumulak na ang warship. Sa ibang lugar, tahimik na kinal kalaniang kayang bilis at ruta ng mga puwersa ng Black Ink Clan bago siya muling nagpatuloy sa paligid ng Royal City habang dahan daw ang lumapit dito, gumagalaw sa isang malaking spiral path. Ang lahat ay lumalapit sa Royal City. Ang human race ay ganito, at gayon din ang Black Ink Clan. Sa ilang mga punto, sila ay nakasalalay sa magkasalubong. Ang isang mahusay na digmaan ay maaaring sumiklab sa inner ring ng Black Ink Clan's defense line anumang oras. Ang humans ay pumatay ng hindi mabilang na Black Ink Clan's men, habang dumaranas ng halos hindi gaanong casualty. Ang Black Ink Clan ay gumugol ng maraming oras at pagsisikap upang makabuo ng isang napakalaking linya ng depensa. Noong una, inakala nila na magagamit nila ito para harangin ang pagsulong ng human race, Ngunit ngayon, ang linya ng depensa na ito ay isa na lamang flower vase. Maaari pa nga itong ituring na isang pasanin. Ang lahat ng low-grade black ink nests ay inilipat sa pinakalabas na ring upang palawakin ang defense line na ito, na nangangahulugan ng libu-libong black ink nests at hindi bababa sa dalawang beses na mas maraming feudal lords ang naipadala. Isa-isa, ang puwersa ng mga black ink nests na ito ay hindi sulit na isaalang-alang, ngunit sa kabuuan, Higit sa limang libong feudal lords at dose-dosenang beses na mas maraming sundalo ay isang mabigat na puwersa. Ang nasabing lakas tao ay kailangang kailangan sa kasalukuyang Black Ink Clan. Kung ang ganitong puwersa ay mapuputol at maaalis bago pa man magsimula ang tunay na labanan, ang kabuang lakas ng Black Ink Clan ay magdurusa ng husto. Higit pa rito, ang pagkawala ng napakaraming feudal lords ay magre sa malaking agwat sa command hierarchy sa pagitan ng pinakamataas at pinakamababang antas ng army. Pagkatapos ng ilang araw ng tuloy-tuloy na pananambang at pagsalakay, ang Black Ink Clan ay nawalan ng mahigit 2,000 feudal lords at hindi bababa sa 10 beses na mas maraming mataas at mababang rango na Black Ink Clansmen. Kung ang 2,000 feudal lords na ito at 10,000 sampu Black Ink Clansmen ay matipon sa isang lugar, ang Human Race Army ay kailangang magbayad ng malaking halaga para maalis silang lahat. Ngunit sa ngayon, wala pang 30 sundalo ang nawalan ng Human Army. Ang dahilan nito ay dahil ang mga feudal lord ito ay nakakalat na medyo malayo sa isa't isa. Hangga't nakahanap ng pagkakataon ang puwersa ng tao, mabilis silang naalis isa-isa. Ang digmaan ay hindi pa nagsisimula, ngunit ang mga tao ay nakapagtatag na ng isang malaking kalamangan, kaya paanong hindi sila mananalo. Habang matagumpay na sumusulong ang human squads, ang Black Ink Clan ay tumatakas sa matinding takot, tumatakas patungo sa direksyon ng Royal City. Sa huli, kakaunti lamang ang nakatakas mula sa pagtugis at pagharang ng human race. Tanging ang Black Ink Clansmen sa direksyon sa tapat ng pagdating ng Great Evolution Pass ang nagkaroon ng pagkakataong makatakas pabalik sa Royal City. Siyempre, kung sila ay mahina sa kanilang kapalaran, maaari nilang mabangga si Yang Kai na umiikot sa Royal City. Pagkalipas ng sampung araw, lumilipad si Yang Kai sa walang laman gamit ang kanyang sibat, walang laman na tumitingin sa paligid. Mahigit isang araw na ang nakalipas mula noong huli niyang nakita ang sino mang Black Ink Clansmen, at hindi parang lahat sila ay pinatay. Ang Black Ink Clansmen na nakatalaga sa panlabas na linya ng depensa ay isang buwang paglalakbay mula sa Royal City kung dadalhin nila ang kanilang mga Black Ink Nests kasama nila. Natuklasan lang ang Great Evolution pas labin limang araw pagkatapos nitong tumawid sa periphery ng defense line, kaya dapat ay nagsimulang bumalik ang Black Ink Clan sa Royal City pagkatapos matanggap ang mensaheng iyon sampung araw lamang ang lumipas mula ng matuklasan ang Great Evolution Pass. Sa madaling salita, ang mga nagbabalik na Black Ink Clansmen na nabubuhay pa ay dapat na nasa dalawampung araw pa ang layo mula sa Royal City. Ang ilan sa kanila ay maaaring naging mas mabilis, at ang ilan ay maaaring mas mabagal, ang ilan ay mas malayo sa Royal City at ang ilan ay mas malapit, ngunit sa kabuuan, hindi magkakaroon ng ganoong kalaking agwat sa pagitan nila. Ngunit nabigo siyang kay na makahanap ng anuman. Walang iba kundi walang laman ang paligid niya. Humigit kumulang 30% ng Black Ink Clansmen sa panlabas na linya ng depensa ay naalis na, kaya ang natitirang 70% ay dapat na nakakalat sa iba't ibang direksyon. Maaaring mukhang marami pa rin silang buhay, ngunit hindi ganoon kadaling hanapin sila. Pagkatapos ng mabilis na pagkalkula, niyang kay na ang Great Evolution Pass ay ilang araw na lang ang layo mula sa Royal City. Ang malaking labanan ay nalalapit na tinitigan ni Yang Kai ang kawalan saglit bago iniligpit ang Asher Dragon Spear at nawala kaagad pagkatapos. Ang huling labanan ay gaganapin sa Royal City sa loob ng ilang araw. Kung isa sa alang-alang ito, ang pinakamagandang hakbang ay ang pagtitipid sa kanyang lakas, kaya bumalik siya sa Great Evolution Pass. Muling lumitaw si Yang Kai sakay ng Purifying Black Ink Battleship na nakaangkla sa Great Evolution Pass. Bago pa man siya makabalik sa kanyang katinoan, isang hubag ng mga ingay ang pumasok sa kanyang tainga. Huwag mong harangan ang daan, magpatuloy ka, magpatuloy ka. Eh, sobrang lambot. Ano yon? Sinong munting bastos ang humipo sa great auntie na ito? May apelidong kau, ikaw ba? Sabi ko na nga ba, palagi kang may maruming intensyon sa akin. Palagi kang nagkukunwaring marangal, ngunit sa wakas ay nahayag mo na ang iyong tunay na kulay. Junior sister, anong sinasabi mo? Wala akong anumang maruming intensyon sa iyo. Anong ibig mong sabihin? Sinasabi mo bang pangit itong great auntie? Hindi, hindi, talagang hindi. Anong ibig mong sabihin noon? Ipaliwanag mo ang iyong sarili. Senior brother, tinatapakan mo ang pako. Ang old master na ito ay nasugatan, ang aking lakas ng loob ay umaagos, ang bulag na tanggang ito ay kumatok pa sa sugat ng old master na ito, ay eh. Ito ay parang impyerno. Magpatuloy sa paggalaw, magpatuloy sa paggalaw, huwag tumigil si Yang Kai ay ganap na natulala. Pagtingin sa paligid, hindi nagtagal ay napansin niya na ang universe array ay punong-puno ng mga tao na patuloy na nagteleport teleport pabalik mula sa labas. Napakasikip na literal na naghahakbang ang mga tao sa paan ng isa't isa.